Dapat ano? Paluai Iborkosto Neapit panggaratani Kaya na. Ibarani Tinahani Sabi. Maria na no si Josephine nung ako itauli ay so Tinggalan pagmorginani Iborgina Baliai Sombanamima Iho Tuhan Rodo mano Gusto sa May musik niya. Romaso Batutolo Sa hapon mo O Jesus ipaluai ng Romano gusto sa'y sombanamima Iho Tuhan Rodo mano gusto sa'y Sa